Atin naman na ginagawang train dito, yung South Luzon Railway Project dito sa Balagtas. Ayan, samahan nyo ako at puntahan natin yung North and South Luzon Project. Okay, railway. Tingnan natin. Ayan, nandito tayo ngayon sa Tabang, dito sa Giginto. At samahan nyo ako para baka pwede nyo akong samahan. At please subscribe Singkol Hat. Ayan, huwag kalimutan i-subscribe si Singkol Hat dito sa channel para lagi kayong ma-update. Pindutin yung notification bell para lagi kayong update sa mga ina-upload ni uncle nyo na si Singkol Hat. Okay, nandito tayo ngayon sa Tabang, Giginto, Bulacan. Okay, tara, samahan nyo ako. Ayan. Dito yung masarap na dito yung Eurobake. Ayan. Okay. Ginagawa dyan sa taas yung update ko rin kayo sunod yung ginagawang mga poste dito sa Giginto, Bulacan. Silipin muna natin yung Balagtas dahil balita ko meron ng mga concrete girder. Okay, at nakasampa na yung mga concrete girder. Ayan. Okay, yun, may mga halaman dito sa may Tabang. Ayan. Okay, at ayun, huwag kalimutan i-like, share, i-share yung video na to at i-subscribe ang channel ng uncle nyo na si Singkol Hat. Alright, okay, tara.